This is the price of the Nismo 370Z. This is the price of the Nismo GTR. And this is the Nissan Nismo Juke, priced at 758K. Saan ka pa? Dito na tayo sa abot kayang Nismo. So today, on Used Car Spotting, we're going to test drive the 2019 Nissan Nismo Juke. But before we hop behind the wheel, bakit nga ba Juke? Diba? Nakikita natin siya sa daan pero hindi naman natin alam kung ano talaga yung nasa loob niya. And for this model, ano nga ba yung nagpapanismo sa kanya? For me, ang nagpapanismo sa kanya, syempre yung red accents. Kagaya nitong red side mirror that goes well with the white exterior paint. Syempre, nandun din yung red accent sa front lip ng sasakyan. Yung red accents niya continue along the side of the vehicle, dun sa side skirt, and ends dun sa rear, kung saan mo makikita yung F1 style lights niya sa likod. Aggressive and pogi. There you go. First thing you'd notice pag sakay mo sa Nissan Juke would be the leather steering wheel. Comfortable siya with red accent, syempre Nismo, and red stitching. Past that would be the red tachometer and these comfortable bucket seats na usually ninanakaw kapag nakapark din sa sasakyan mo. May perforation, may Nismo branding, saka red stitching din. Size-wise, para lang siyang mga subcompact sedan. Kasing sukat lang din, kasing laki sa loob. Pero syempre, bawi naman sa looks kasi naka-Nismo ka. Right, so konting test drive lang. Okay naman yung feel ng sasakyan. The seats, they're super comfortable. The steering wheel, masarap siyang hawakan. You have to put a little muscle into it sa paggalaw-galaw, syempre. Pero Nismo kasi yan sporty talaga siya. Mabigat kasi ng konti yung steering wheel, kagaya niyan. So first time ko mag-drive ng Juke, and what I've noticed is maganda yung visibility niya. To add to that, yung lights niya na parang alien, it actually helps. Nakakatulong siya na madali mong matansya kung saan ka pupunta kasi alam mo na kaagad kung nasan yung dulo ng sasakyan. So ang makina ng Nissan Juke ay 1.6 liter. Compared sa ibang mga subcompacts na usually around 1.2 and pinakamalaki na yung 1.5. May additional displacement ka dito. And at the same time, it's a CVT. So, the benefits of driving a CVT, number one, syempre, madali siyang i-drive within the city. Tapos, matipid pa sa gas. Yung odometer reading niya is around 16,000. So, medyo bata pa siya, fresh pa siya, no? Tapos, yung suspension naman niya, wala naman ako nararamdaman. Okay naman yung laro niya. Tapos, yung makina rin, responsive. So, itong Nissan Juke has additional features na gusto nating makita sa mga sasakyan. Kagaya ng stop-start button, meron din siyang cruise control, tapos USB port. Pero ang di ko lang siguro gusto dito yung yung head unit kasi medyo dated na, upgrade na lang natin siya. So nasa magkano na ba yung competition ngayon? Ang G variant ng Honda Vios nasa 970,000. Yung entry level ng Honda City nasa around 840,000 pa. Ito, Nissan Nismo Juke, around 758,000 lang. I found out na okay naman siyang i-drive and it lives up to its name. Nissan pa rin yan, Japanese brand. Hindi siya mahirap i-maintain, madali pa rin mag-source ng parts niya. So what do you think? Would you go for this Nissan Nismo Juke? Hit us in the comments below. Again, this is Paulo Papa from Carmudi, Philippines, and we'll see you on the next episode.